Hello guys, welcome back to my channel. I'm Fernanda from Make Money Online. Kung bago lang kayo sa channel ko, please click subscribe to my channel and hit the bell icon for the video updates. So guys, kung meron pa kayong time, kindly watch my video below on how to make money online, product promotion, at iba pa. And then guys, kung meron pa kayong time, kindly watch all my social media about my videos like Twitter, Facebook, Pinterest, website, and Instagram. Okay guys, so pag-uusapan natin tungkol sa acai berry mixed fruit drink para sa mga sakit ng diabetic, hypertension, cancer, myoma, lupus, UTI, sakit sa puso, high blood. Before tayo mag-proceed yan guys, kindly like my Facebook page. Ito po yung Facebook page ko. Yan, ito po. At makikita po ninyo sa right banda yung like. Paki-like lang po. And then, parang maka-notify kayo sa mga video po na ina-upload tungkol po sa Unified Products and Services. So, ayan guys, ito po yung pag-uusapan natin tungkol po sa acai berry. So, ayan, ang acai berry po, tungkol po dito sa, ito po ay now available acai berry powerful blend of superfoods. Like for example, pwede ito sa hypertension, diabetic, cancer, lupus, sakit sa puso, myoma, UTI, high blood. So, babasahin ko po guys, gusto mo ng supplement na maraming benefits, try acai berry juice. Ang pag-inom ng acai berry ay nakakatulong sa iba't ibang karamdaman katulad ng diabetes, cancer, insomnia, hypertension, endocarditis, rheumatic fever, at iba pa. Safe din ito sa mga bata 6-year-old above, safe at nakakatulong sa pagpapalakas ng gatas ng pregnant and lactating moms. So this is a super food probiotics. Ang acai berry food supplement ay tumutulong magpalakas ng resistensya dahil sa acai berry food supplement kasama ang tamang pagkain at ehersisyo, alaga ang inyong kalusugan. So, ayan po guys, try po ito. Now available, nagkakahalaga lang po ito ng 2,070 pesos per bottle. At i-message po ninyo kung gusto ninyo magiging unang-una kung gusto niyo magiging dealer kayo sa Unified Products and Services, message po ninyo ako, or kung gusto niyo mag-order, i-message po ninyo ako guys. So, yan pa. At marami pa talaga guys yung mga yung acai berry. Sandali lang ha. Yan pa yan. Yan po ang acai berry. So, ayan. Basahin ko po dito guys. Ito po ay may kakilala ba kayo na may ganitong sakit para sa may PCOS, goiter, thyroid, myoma, anti-cancer, tunaw ng bukol sa kahit saang parte ng katawan para sa hirap makatulog, insomnia, dysmenorrhea, high blood, gallbladder problem, Unified acai berry ang sagot dahil ito ay boost your immune system, increase your antioxidant levels, improve your metabolism, regulate your blood sugar levels, strengthen your heart and lungs, develop your cognitive function, balance your hormone levels, protect your internal organs, keep your cells healthy, strengthen your bones and muscles, regulates hormonal imbalance, antioxidant, at marami pa pong iba. Kaya acai berry mixed fruit drink, proven and tasted. So, ito po, tingnan po niya guys. Yan po. Yan, para ito yan guys, makikita po ninyo sa larawan tungkol po sa acai berry, is FDA approved. And then, tingnan po niya, sandali lang guys ito. Ito yan, tingnan mo dito sa thyroid. Marami talaga yan guys, mga ninyo. And then dito, yan. Siya po ay na may bukol ito dati. Pero tingnan po ninyo guys,
na nawala po dahil po sa acai berry. And then, ano pa ba? Dito makikita din ninyo yung yung mga acai berry. Dito, tingnan po ninyo. Yan po siya. Si Acai Berry Miracle Food Supplement. Ayan, talaga. Tingnan ninyo. And then, ito din. Marami talaga guys. Yung Acai Berry, saligat sa bukod, with antioxidant, and AIDS, breast cancer, breast. And then, ito pa guys. Ito po, isang picture na cancer survival testimonial unified wellness acai berry. So, makikita po ninyo yan guys. Grabe yung ng acai berry talaga guys. As in, grabe talaga. Maano ninyo yung effective ng acai berry. So, guys, kung handa pa ninyo, makikita ninyo, i-search po ninyo sa Facebook, acai berry. Marami talaga acai berry. Ano talaga yung acai berry, guys. As in, yan. Nakikita ninyo yan. Dali lang. So, ayan. Acai berry. Grabe yung talaga, guys. Yung talaga yung effective ng acai berry. Ito po yung acai berry. Itsura ng acai berry. So, kung gusto niyo mag-order guys, message po ninyo ako sa ko po. Dati, merong buy 3 get 1, pero ngayon is wala na. So, ayan po, makikita ninyo. So, tingnan po ninyo. 10 amazing super foods combined in a single bottle to take care of your overall wellness. Get yours now for only 2,070 pesos. Yan po, yan, 1 bottle. At yan, makukuha niyo free delivery. O usap lang tayo, tungkol po sa shipping. Depende po kasi kung saan kayo nakatira sa Pilipinas. Yan guys, makikita po talaga ninyo yan. Grabe talaga yung acai berry guys. So, each sugar, tingnan po ninyo, acai berry 2,070 pesos each. Right now. So, diba, talaga ninyo guys, grabe yung acai berry. So, ayan po guys, ayan, sandali lang. So, hanggang dito na lang po guys, itong video ko, sana try acai berry, kahit anong mga, ninyo dyan, yung mga sakit-sakit ninyo, or kung may kakilala kayong mayroong sakit, i-recommenda po ninyo itong acai berry mixed Fruitdrink ng Unified Products and Services. Kung gusto talaga ninyo guys, po ninyo ako, message ninyo ako sa Facebook or sa Facebook page ko, or kaya i-comment po ninyo sa comment area ng video ko po para malalaman ko kung sino po yung gusto mag-order ng acai berry. So guys, hanggang dito na lang po itong video ko. Sana please, kung hindi pa kayo nag-subscribe, please click subscribe on my channel at pakihit lang po yung bell icon para makanotify kayo sa mga video ko na ina-upload. So thank you for your watching. Bye for now.